Lagyo siya. Nahiya siya, nahiya. Dako to yung isa sa babaw gang oh. Ato yung dako. Guys, marami palang monkey dito oh. Ayun isa oh. Ayan. Andun din yung iba. Cute. Hello, what's your name? What's your name? I am with my hiking buddy. Hi. Look at that. Back to back. The Malditas HK. Hindi ko din pag-delete. Hi. Shout out team PS team. I am with the Malditas HK. Me too.
maganda mag-hike dito sa Eagle's Nest. Kasi ano siya, yung maraming puno ng kahoy. Hindi siya mainit. Tsaka mostly makikita nyo rito. Ano, ewan ko lang dun sa dulo pero dito nga yung mga unggoy. Monkeys. Yan ang mga nakikita ngayon. Sarap magduyan doon, gang, oh. Parang nami magduyan. Ano, ang lubid na ho. Oo, delicades. ko nakita yung nest ng eagle. So, look at that, guys. This is the top already of eagle.
Tapos na ta diri. So, guys, wala kaming nakitang eagle's nest. Saan ba yung eagle dito? Wala man. Then guys, we'll go to another hill, which is Beacon Hill. And then from Beacon Hill, pwede pa din guys tumuloy doon sa Lion Rock. Ayan. Tapos papuntang Crown Point, Unicorn Ridge. I don't know kung makaya pa namin yan. Basta ngayon, tapos na kami sa Eagle's Nest. Now we're going to Beacon Hill. Okay guys, let's go!